May kapal ng mga magagandang bagay. Tumingin ka sa salamin. O, diba? Ang ganda niyan. Ang pogi niyan. Oh, labo mata niyan. Charot! With harot. Well, anyway, kabisyo, eto talaga yun. Kung naririnig mo na merong magaganap na maganda, tama ka dyan. Dahil ngayong araw na po ito ay ALIWAN Fiesta na. Today is June 27, Day 1 ng ALIWAN Fiesta. Ano nga bang magaganap ngayong araw na ito? Alas 5 po ng hapon. Merong tugtog ng ALIWAN. Nandito po ang mga drum beaters na mga festivals mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Maglalaban-laban. Ibang klase ang kanilang pagtatambol na magaganap dito po sa tapat ng Aliw Theater. May stage po kami dito na sobrang laki at dito po magaganap mamaya ang tugtog ng ALIWAN, followed by eto, talaga hindi mo talaga to dapat palampasin. Now trending, the Pasakalye concert. So eto pong concert na ito ay libre para sa inyo. At ang mga magpe-perform po dyan ay ang Oxbeat, Yes My Love, Raqi Terra, Arthur Miguel, and Dilaw. Hosted by, of course, Robin Shena and Conyo Bicolano. Tapos, yung alas 5 po ng hapon, yun yung tugtog ng ALIWAN. If I'm not mistaken, ang host po nun ay si Tanya Chinita at si Uncle ba? Hindi aware. Na basta lahat ng mga Love Radio DJs may assignment. Oo. Ako po, mamaya makikita nyo rin sa salang ako. Magpapagames ako. Ayan, si Rico Paniero. Ayan, si Rico Paniero makakasama mamaya ni Tanya Chinita alas 5 ng hapon para sa tugtog ng ALIWAN. So ako naman mamaya kasama ko naman si Shai ng Easy Rock para namang magpa-games para sa Pasakalye concert. So ano pang iniintay ninyo, kabisyo? Punta na kayo ngayon dito sa mismong Vicente Soto Street CCP Complex dahil meron na po ditong regional bazaar. Ito pong bazaar na ito ay nandito yung mga shops ng mga iba't ibang probinsya o rehiyon ng Pilipinas. Marami kang mabibili dito. Oo, pati pagmamahal pwede. Or kung gusto mo, bumili ka ng aliw. Charot! Uy, darot. Marami kang mabibili. Mga iba't ibang produkto mula sa iba't ibang probinsya o rehiyon ng Pilipinas. Meron dito. Alam mo yung favorite ko dyan? Yung empanada. Actually, nagpabili na nga ako kay Kajot eh. Sabi ko, Kajot, bilang mo naman ako ng empanada, please. Gusto ko kasi yung laging may itlog. Wow! Ikaw ba? May itlog ka ba? O, baka magustuhan rin kita. Charot! Uy, darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chua, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret File. Nang dahil sa milk tea, nakita ko ang magpapatibok ng puso ko. Sino dito mahilig sa milk tea? Sabi ko na nga ba mahilig ka talaga sa mga tea. Ay! Pero sino naman dito yung naghatagpo ng magpapatibok ng kanyang puso. But in the end, natigang. Charot! Hoy! Ang cute siguro ng love story na to. Milk tea, tapos nagpatibok ng puso. Uy, abangan nyo yan sa akin pagbabalik ha. Kasama nyo pa rin si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Up next is DJ Raqi Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!